Good morning! Welcome back to our lecture channel. Ngayong araw na ito, pag-usapan natin itong raw Yung data-datang bayad ba? Mga developer ng raw na hindi naman kumuha ng rehestro sa Department of Human Settlements and Urban Development or dating HLURB. At ano ba ang mga rason kung bakit po binagbabawal po ito. Potuloy po natin after this short intro. Okay, welcome back. So, nakita po natin dito sa ating uh, news, no? DHSUD to run after real estate scammers, bogus brokers, no? Ano ba itong hinahabol ngayon ng DHSUD, itong Department of Human Settlements and Urban Development. Dati po itong HLURB. Ito po si Secretary Eduardo del Rosario, General del Rosario po. No? Siya po tinalaga ni President Duterte para mamuno dito sa ahensya na ito. And they are going after dito sa mga nagro-rollouts na walang license to sell. Yan po ang pag-usapan natin ngayong araw na ito. Bakit ba bawal itong ganitong mga bagay? Let us proceed. Okay. Ito yung nakikita natin sa internet. No? So, I gathered this from the internet. Uh, Rolats, dito sa Davao City. Tapos, sa uh, Igacos, Igakos sa Island Garden City of Samar. Uh, ito ito naman din sa Turil, Davao City. Puro Lola, Rolats. No? Monthly payment for as low as 2,857 pesos. May mga ibang as low as 4,000 pesos per month. Payable for 5 years, 7 years, 10 years. Ito po lahat sila. Wala po itong license to sell o hindi po ang registrado ito sila sa DHSUD para mag-develop ng properties or mag-subdivide ng lupa. Pero, lagana pa rin po ang kanilang bentahan, hindi lang po dito sa Davao City, kundi sa buong uh, Pilipinas po. Kaya nga, meron ng advisory uh, dito sa Davao City na the public is warned against buying roll lots Hindi po daw pwede magbili ng mga roll lots dahil po ito po ay illegal. Alright, alamin natin kung bakit nga ba illegal ito. Meron bang basihan para sabihin na illegal itong mabagay na ito? Okay. Here is a scenario. Meron isang landowner ng isang one hectare land. It is an agricultural lot po ito siya. At may lumapit sa kanya, diskarte, kwento-kwento, uh, manong baka gusto mo kumita ng medyo malaki. Eh, itong one hectare land mo, inner lot naman ito, eh, baka gusto mong ibenta ito ng kikita ka ng mga 1 million dito. Bah, ang laki na yun, 1 million, ano? Okay, sige o. Oh. So, ano ba ang gagawin natin yan? Sabihin ng landowner. Eh, gawin natin po, i-subdivide natin ito, tagwa 100 square meters. Pagkatapos po, uh, kung pahintulutan ninyo, eh, kami po ang bahalang magbenta pagkatapos ibibigay namin yung share nyo. Siyempre, may konti po kaming patong. Pero ang sa inyo po, malaki po ang kikitain nyo nito. Imagine, ito pong property nyo kung bibili ito na sa gitna ito ng agricultural area. Eh, hindi po ito mabibili ng 1 million. Siguro, mga 300,000 lang presyo nito. Pero ito, kikita po kayo. So, pumayag po yung landowner. No? So, with that, uh, they sign a contract at kinuha yung titulo. Ano bang contract na in-execute? Itong Memorandum of Understanding. Ang Memorandum of Understanding nila or MOA for that matter is that o oh, sige, i ni ni land owner na mag-subdivide yung ahente. Pagkatapos niyan, to that uh, allowed siya na mag segregate at saka ipa kunin yung titulo and then ibigay ang ang bayad sa kanya the moment na may makolekta na na mga payments and allowed din siya na magbenta. Of course, para to prove na allowed siya magbenta, eh mag-execute din sila ng special power of attorney. So itong silan owner mag-execute ng special power of attorney number one, to subdivide the lots, to hire a genetic engineer, to subdivide the lots and segregate it and have it approved doon sa Bureau of Plans. Second, to sell those portion of lots. Then, to process title, etc. So, yun po ang gagawin nila. So, hawak po ngayon nung kausap na hente na ang titulo, may MOA siya, may SPA. So, yun po ang mangyayari. So, ngayon nga, magkakaroon na ng subdivision plan. Hindi po ito uh, ma-approve sa Bureau of Lands, Ang maring ma-approve kung siguro may connection sila doon sa Bureau of Lands hanggang dyan lang po, no? Ang subdivision. Kasi nga, as a property owner, eh wala namang masama kung mag-subdivide ka ng property. Kung sabihin mong tag-100 square meters, 120 square meters, 150 square meters. Hindi po pinagbabawal yon pinagbabawal po kasi ng PD957 eh yung pong yung subdivided lots mo ipagbili po ninyo na walang license to sell. So, may klaro po tayo dyan. So, mangyaring yan, no, the subdivided line 200 square meters, 120 square meters, 150 square meters, lots po ito. Kasi wala pong development makikita dyan. Wala ka pang makikitang daan dyan. Wala ka pong makikitang mga muhon yan. Wala pa yan nothing it's just rollouts ipapakita lang niyan is yung subdivision plan and that they are now going to offer it sa publiko ibebenda nila ito sa publiko ayan easy to own rollouts yana for as low as 2000 uh, pesos per month tapos 7 years to pay pa ta malalaman nyo mamaya kung bakit po ganyan katagal po ang payment 7 years to pay of course Marami pong ma-attract nito at hahabulin nito. Usually po, ang ma-attract nito po, ay yung po ating mga kawawang mga kapatid, yung nasa lower income bracket, no? Eh, gusto nilang magkaroon ng lupa at namatayuan nila ng bahay na masabi nilang kanila. Sino ba namang hindi? Eh, yun naman sila din po, yung sa marginalized sector natin, yung sa poor sector natin, they will grab this opportunity. Imagine, 2,000 pesos per month, meron na siyang 100 square meters or 120 square meters na property. Hulug-hulugan pa for 7 years. Di diba? Ang saya-saya noon on their part and they will have their land. But hindi pa sila pwedeng makatayo ng bahay doon until they have been They have fully paid doon sa kanilang total amount na package price noon. So kung may package price, maaring pwede na po. So ituturo lang sa kanila dyan kung saan ang area mo. Lot 1 ka ba? Lot 2, lot 3, lot 4, So marami pong bibili. And technically, kung iisipin nyo po yung 1 hectare, pag ihati-hati mo ito ng tagwa 100 square meters, ang dami pong portions yan. At talagang kikita po talaga ang may ganitong klaseng transaction. So, in most cases, itong ahente po, eh, marami po itong kikitain. No? At dahil marami itong uh, maibibenta. Bakit po? Kasi pinapost nila sa Facebook, sa mga social media, Marami po ito nakalagay doon. Siyempre, karamihan naman sa atin sa social media rin tayo nagde-depend, no? So, after that, dahan-dahan na rin siyang magbibigay ng bayad doon sa may-ari ng lupa. So, ganun lang po kasimple. Pero bakit po illegal ito? Maraming nagsasabi, ah, grabe naman, anti-poor kayo. Ito lang mga makaya namin ng na hulug-hulugan at least magkaroon na kami ng sariling lupa tapos illegal pa sabi ng batas natin sa PD 957 eh I-explain natin kung bakit po illegal siya. Kasi po, gaya ng sabi ko, ang batas po natin dito is Presidential Decree 957, the Subdivision and Condominium Buyer's Protective Decree. So, ibig sabihin po, ang pinaprotektahan po ng batas nito, yung mga buyers po. Ang nagpapatupad dito, o ahensya ng gobyerno na nagpapatupad ditong batas na ito, eh itong Department of Human Settlements and Urban Development. Dating HLURB po yan siya. Ngayon, bago lang ang pangalan pero same lang din ang functions niyan. They require na kung gusto mo mag-develop ng lupa, mag at magbenta, kailangan po ninyo magparehistro sa kanila at kailangan makakuha po kayo ng license to sell bago po kayo makabenta ng mga porsyon-porsyon ng lupa na gusto nyong ibenta. Either ikaw ang landowner or yung ahente na kausap mo, yung kamemorandum of understanding mo, yung kamowa mo kanina. So yun po. Bakit kailangan may license pa to sell? Sabi ninyo, eh, property ko ito eh. Gusto kong ibenta. Ano bang pakialam ng gobyerno? Explain po natin kung bakit po sinasabi ng batas na bago po kayo mag subdivide ng mga lupa at ibenta nyo ito ng tagi-tagi, data-data, rollouts, bawal po sa PD-957. isa po natin ang mga problematic situations. Okay. Problematic situation number one. Ang area po, hindi siya located sa residential zone. Kasi usually, itong mga rollouts, nasa agricultural area po ito nakalagay doon po nila ilalagay kasi mura eh at saka mura ang pagkakuha nila sa landowner at pagbenta nila mas malaki ang kikitain po nung ahente or even that landowner for that matter kung ngayon nga namang ikanyang iporsyon-porsyon ang lupa okay so wala po siya sa zoning ordinance ano po ba yung zoning ordinance? Ito pong ordinance na po ito, gawa po ito ng sanggunian ang bayan o sanggunian pangungsod wherein sinasabi po kung ano po yung mga area na pwedeng residential at pwedeng agricultural, commercial, industrial, uh, protected zone. no? So I'll give you an example. Dito po yung sanggunian pangungsod ng Dabao, eh, meron po kami ditong ng uh, Comprehensive Zoning Ordinance of Davao City 2013 to 2022. Updated po ito. Silipin po natin ng bahagya itong aming ordinansa. Uh, ordinansya. So, ito pong sinasabi dito sa map na ito, ito po yung mapa ng Davao City. Ang subdivision home lots must be in an area zone as a residential. Dapat, ang zoning niya is residential. At makita niyo po dito, na yung, yung yellow po na area, yan lang po ang nasa ordinansya na sinasabing residential po. Hindi po siya commercial, hindi siya industrial, hindi siya agricultural. So ibig sabihin, dyan lang po kayo pwede tumayo ng mga tirahan at dyan lang po kayo pwede gumawa ng subdivision home lots. Okay? So, yung green area naman, na green-white area, yan po yung agricultural land na nangyayari is nagkakaroon ng ROLATS yung binagbabawal na data-data na binebentang portion-portion. Ang iba naman ng na mga legitimate uh, subdivision developer, kumukuha rin sila ng lupa diyan pero pinapaklasify nila are tiyatawag niya reclassification or conversion as the case may be, no? Uh, may proseso tayo niyan doon kung ano ang difference ng reclassification at conversion doon sa ating other video lectures. Panorin po niyo yun. Okay. Now, after that, pag ma-convert din siya, they will all apply for a license to sell sa HLURB. At yun nga, nagkakaroon talaga rin ng subdivision. Pero legit po yun. Ang iba naman po kasing landowner or yung gustong maging developer na actually, ang problema lang naman talaga is capital. They do not have the capital para to to develop the area. Ang gagawin po nila is that maglo-rollouts po sila. Hindi na sila kukuha ng uh, permiso o yung license to sell galing sa DHSUD or HLURB na dati. Okay? So yun po ang problematic situation Number one, kasi asabi ng batas po, ng ordinansya, na batas dapat kung magtayo po kayo ng matitirhan doon lang po sa area na zone as residential. At karamihan ng mga rollouts na sa agricultural areas po, which is pinagbabawal. Okay? 98% to 99% sa agricultural area yan sila. Okay, so ibig sabihin, on that fact alone, hindi na po sila makakakuha ng license to sell sa HLURB. Bagsak na. Okay. Second situation. The area is not suitable for housing. Ang area daw, hindi siya naaangkop para tirahan. Bakit? Kasi hazard prone and protected area yun. Mari pong isang daanan po ng malakas na hangin at bagyo, eh, matutumba ang mga bahay doon kahit nagawang matibay kasi na identify po kasi ng DHSUD through the ordinances at saka yung ating sa mapping nila kung saan yung mga area suitable para gawing tirahan or housing so kaya nga kailangan mag-apply at magparesro sa DHSUD para Makita kung yung area na develop suitable ba yun o hindi Kasi karamihan, iba, ito, nagkakaroon ng landslide Kasi critical area pala yung tinayuan ng mga rolats Na subject to flooding, landslide, at saka mga unstable na soil Kaya gumuguho yung mga bahay So yan po ang dahilan kung bakit kailangan po kumuha ng license to sell Dahil susuriin po ng HLURB kung suitable ba itong area na ito para gawing tirahan. Okay. Another problematic situation. Ang area, hindi siya accessible sa public transportation or walang road right of way. Naalala po ninyo yung ating video lecture on right of way. Kalimitan kasi ng mga area nitong roll lots, medyo nasa gitna or nasa gitna talaga yan sila ng isang agricultural area. Wala po yan silang madaanan. True. It's true na possible yan siya dahil dumadaan ka rin sa isang private property. Malamang yung private property na yun ang may-ari na sa labas or nasa abroad, hindi naman siya problema sa kanya kung may dumaan ng tao doon kasi nga Pilipino tayo, we allow people to use other properties, okay lang yan. Daan lang kayo. Daan yung kalesa, yung kalaponin nyo, mga produced yung walang problema. But the problem is, kapag nalaman ng private owner na yon kung saan kayo dumadaan, na ginagawa na siyang rollouts, ba, bigda nilang isa sa rayan. Because sabihin lang, this is a private load, no public uh, right of way. Hindi kayo pwedeng dumaan. So yun ang sakit ng ulo. And they can do that because that is their road and you demand for a right of way para doon sa gagawin mong illegal na subdivision uh, lots, lot, raw lots na gagawin mo, eh, hindi po po pwede yun. Magkakaroon ng problema, saan dadaan ngayon ang mga tao na nakabili na ng area doon sa raw na binenta. So, yan po ang problematic situation. Meron pa po itong problematic situation ng kawalan ng drainage system na mag dahilan ng flooding sa area kung merong malakas na ulan. So, lakas ng ulan. Anong nangyayari, ang after not, aftermath niya or pagkatapos po nito ng ulan is that, yun, uh, makikita po natin sa picture is that, eh, medyo bahain, no? Kasi, wala po siyang Uh, proper na drainage system. Kasi kung mag po kayo sa HLURB or yung DHSUD, so sasiyin po nila kung meron bang drainage system yung developer na ginawa. Hindi nila i-approve yan. Hindi bibigyan ng license to sell pag walang proper drainage system na lalabasan ng mga tubig na in kaso meron ganitong klaseng tag-ulan. Aside from the fact na dapat suitable yung area for uh, a uh, residential purposes. Kalimitan sa ganito pang pa pangyayari, pag walang proper drainage system, ay ito pang pa mas malupit. Baka tangayin po yung bahay natin dahil sa baha. Totoo po yan. It's, it happens. No? The video will not lie. Hindi na ako nagsinungaling yung video. Nangyayari po talaga ito. Dahil po sa kawalan ng kooperasyon at sa ahensya ng gobyerno bago po gumawa nitong bagay na uh, no? Yung data-data, portion of lots selling, no? Which is not allowed under the law. Ano pa? Ito pa ang problematic situation. Yung electrical and potable water connection problems. Take note, paano una makakabit si Miralco or si Aboytis ng poste, electrical post sa area? Eh kung hindi siya accessible or kung accessible man, e itatayo niya doon sa isang private ownership na lupa din. E siyempre, maghihingi pa ng permiso, e, hindi magpapaya. Gaya ng sabi ko sa inyo, karimitan ng mga agricultural areas, yun ang ginagamit na, na rollouts, e nasa kagitnaan. E siyempre, kung maglalagay sila ng electrical post doon, dadaan o itatayo doon naman sa isang private area na hindi rin papayag. So nagkakaroon ng electrical and potable water connection problems. Hindi rin makadaan pati ang ang tubig, no? Kasi nga uh, ang location hindi po proper at hindi po suitable para po tirahan. Kaya kung papasa po yan sila sa uh, DHSUD, duma dadaan sila at mag-apply sila, susuriin yan po ng uh, urban settlements natin kung pwede ba makaraan ang electrical post? Kung pwede pa po makadaan ang, ang, water connection? Pag yes, okay, then this is one of the requirements na comply nila. So, papayag ang DHSUD. Sabihin mo naman, ah, sige lang, wala tayong magawa niyan. Kaya, ang nangyayari is that pag pinus nila, eh, naghahanap po yung mga nakatayo doon ng bahay ng pinakamalapit na bahay doon na may kuryente. At doon sila makikabit. Hanggang magkabit, magkabit na marami. Hanggang maging cause ng uh, sobrang electrical surge at magkaroon ng fire or sunog. No? Kaya yun po ang iniiwasan po natin. Kung kaya kailangan natin kumuha ng license to sell at pinagbabawal itong mga sabi na iba, okay, sir, ba, eh, balik kami sa poso. Okay, wala namang problema niyan. Pero explain ko sa inyo mamaya kung bakit, uh, aside from the fact na itong poso na ginagalun natin is baka walang tubig, o may tubig ba, potable ba ito, hindi. Ibig sabihin ng potable, pwede ba itong inumin? Yan. Okay, another uh, problematic situation. Yung kawalan ng uh, waste and garbage disposal system. So, lahat po ng mga developer na legit, nire-require po yan sila ng waste and garbage disposal system ng ahensya ng gobyerno itong DHSUD. Kasi kung wala yan, hindi sila mabibigyan ng license to sell. Ngayon, ang ating mga rollouts developers, wala po sila niyan. So, ang nangyayari, pag magkaroon na ng little community niyan, mayroon na komunidad dyan na nakatira dahil mayroon na nakapul payment, ang mangyayari, tabak po ang basura, itatambak lang po lang yan sa tabi-tabi. Eh sino kukuha po niyan? hindi e naman yan kukunin ng gobyerno. Hindi e naman kukunin niyan ng barangay. Magiging sakit sa ulo yan sa barangay captain yan ngayon. Alright? Tapos, pag gumawa po ng septic tank para sa madumi ng mga tao, eh saan po ang dadaluyan niya na wala namang ang, uh, drainage system So walang proper disposal ng waste ng mga tao or yung dumi ng tao. Alright? So imagine, gaya ng balikan natin yung previous slide, kung nandyan din ang inyong poso, eh, saan nang gagaling ang tubig na parang sabihin mong iinumin, di ba? So, yun po ang isang problematic situation na iniiwasan. Kaya, tandaan po, every time po na mag-plast kayo, Saan ba papunta ang tubig na wala namang proper waste and garbage disposal system, wala rin pong proper drainage system. Alright, another one. Ito po, hindi po maibibigay ang individual titles doon sa mga nakabili. Remember, ito pong ipapromise ng mga ente or developer ng ROLATS is that Okay, itong portion ng mga lupa na ito, magkakaroon kayo nito. Isa-isa kayo, matititiluhan ito at maibibigay po ito sa inyo. Sa so, totoo lang po, ang Registry of Deeds, Land Registration Authority, will not issue these titles, yung portion. Bakit po? Hahanapan po ito ngayon ng exemption from the DHSUD na exempted kayo, wala kayong license to sell, pwede ba itong ginawa ninyo? Kasi eh, siyempre, pag kumuha naman kayo sa DHSUD, wala man silang registration at wala silang license to sell, hindi rin sila bibigyan. Sasabihin ng, ng Department of Housing, Department of Human Settlements and Urban Development na sabihan ng Registry of Deeds, no, you cannot issue these titles dahil walang license to sell. Bawal po ang ginawang pagbenta. So, hindi po maiisyuhan ng titles yung bibili nitong mga rollouts ito. Usually po ang nabibikting mga, sinabi ko po sa inyo, yung mga poor sector natin, yung gusto magkaroon lang ng lupa. But maintindihan po niyo sir, ma'am, hindi po kayo magkakaroon ng titulo niyan. Kasi hindi po papayag ang ahensya ng mga gobyerno na ma-issue ng mga titles ito dahil nga po ito ay illegal. So, yung pinangako nitong tao na ito at sabi niya magkakaroon ng mga titulo nung nag-usap kayo, nag-transaction kayo, eh hindi po yan mangyayari. Hingin niyo po sa kanila tapos sabi niya, give me time. Bigyan mo ako ng konting oras kasi matagal ang proseso. Yan ang sasabihin. Hanggang after dyan, magagalit na po kayo. Tapos po, magbibingi-bingihan na yan sila at hindi na po makita. Ibablock na kayo sa Facebook. Dandahan na po silang hindi sumasagot sa inyong mga text, tawag, and everything. Where is my title? Bayad na ako, fully paid na ako. Ang title ko, ang title ko, an title ko. Yun, wala pong maibibigay. Hanggang magkakasakita na po sila. Totoo yan, it happened and it will happen again in the future kapag hindi po na-stop po itong ganitong mga activities. Okay? So, having said that, itong Presidential Decree 957 po, the Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree, ginawa po ito, ang batas na ito, under sa inherent power ng state, yung police power. Ang purpose po kasi, ng batas na ito is to protect the general welfare. Sino po ba ang pinaprotektahan? Ang buyer po ng mga rollouts na mabigyan po sila ng proper na drainage system na sinasabi ko na dapat eh, suitable po yung tirahan nila na hindi po landslide area. Dapat meron po silang proper waste and garbage disposal system, etc. Gaya ng na-discuss natin. And gusto kasi ng batas natin na protektahan ang mga buyer, hindi lang po sila, pati po ang buong komunidad na katabi po nitong mga buyers ng mga rollouts. Kaya nga, pinagbabawal po kung wala po silang license to sell. Remember po, sabi po ng batas is that the general welfare of the people is the supreme law. Yun po ang pro proteksyonan na natin. Salus Populi Suprema Lex Esto. Yun po ang Latin term. Ang purpose po niyan is para po, dahat po tayo is, ang welfare po ng publiko is ma-protect. Okay? So, yun po ang dahilan. Ngayon, ito pong developer na walang license to sell, masaya po siya. Ang dami po niyang pera po talaga. And when you start na maghingi ng titulo, hingi ka na ng mga drainage system, proper kuryente, eh sabihin niya na wait lang kayo. Kaya nga po, 7 years to pay sometimes, 5 years to pay kasi na-stretch nila yan para yung reklamo ninyo nasa huli na. Kasi doon pa ba kayo makakapulip pay? Doon pa rin kayo makakareklamo ng mga facilities na gusto ninyo. Pero how about yung nag-advance ka agad? Ang sasabihin ng mga Developer is, wait lang po kayo kasi uh, ginagawa namin ng paraan. Totoo, maraming iba nakakagawa ng daanan ng kuryente. True, nakakagawa nyan. Medyo magawa nila yan. Second, yung daanan ng tubig. Nagawa nila yan. Sometimes, dudulog nyan sila sa barangay. Barangay naman, walang magawa. Gagawin na lang kasi nagka-start na nagkakaroon ng community doon sa Rolatz. Pero, ang problema yung mga canal, drainage system, uh, waste and garbage disposal. Tsaka yung identification kung suitable ba yung area for uh, housing, hindi po magagawa nila yan. And second po, yung classification niya na, na agricultural, hindi po yan siya magiging classification as residential unless magkakaroon ng ordinansya na yun pong area na yun is already residential. So with that, dahil nga sa hindi mapapansin ng mga tao nitong, Of course, pag yung mga developer, lalo na pag yung or yung land owner developer, nabenta na nila lahat, halos na ano, eh, wala na silang interest. They become passive subjects. No? And miba, wala na rin dyan. Because, uh, syempre, lilipat na rin sila. May pera na eh. So, ang guguluhin ng mga tao, yung komunidad na nakabili doon, eh, they start with the barangay. Hindi makaya ng barangay yan. Wala naman silang budget para gumawa ng mga drainage system, etc. Then, they go to the city hall. City hall sometimes, ah, hindi rin mag, wala rin budget and everything for that kasi nga, that is illegal. Hindi naman dapat ginawa yan. In that case, aabot yan sa national level. No? So, but in all these cases, ang sabihin ng Malacanang, o sige, ano bang ginawa ninyo Department of Human Settlements and Urban Development? Bakit nangyari ito? Papagalita na yan. Tapos sa atasan na yung mga different ahensya ng gobyerno, yung Social Housing Finance Corporation or even ng NHA para paggawa ng tingnan ng paraan. Pero ito po mga, ito po proseso na ito. Matagal po ito. Baka akala nyo snap of a finger you can do that. Hindi po. It will really take time para po yan siya maaksyonan. Because nga, in the very first place, illegal at mali po yung pagagawa. At kaya nga po, sinasabi po sa mga buyers na wag po kayong bumili ng mga rollouts. Because all those things, hindi po ninyo basta-basta ma-expect po yan. Kaya po yan siya pinagbabawal po. No? Hindi po yan siya dahil nililimitahan ang karapatan ng isang land owner kung anong gusto niyang gawin sa lupa niya kung ibenta o hindi kung kanino ano gawin niya subdivide niya ibenta hindi po 'yon ang general welfare po ng mga tao ang purpose po ng batas natin kung bakit pinagbabawal hindi rin po pinagbabawal po sa inyo na, na bumili ng lupa sa mababang halaga pinaprotektahan naman po kayo dahil po yun nga ang mga pasilidad na maaring inaexpect niyo hindi po yun mangyayari magkukumpul-kumpul po kayo dyan at magkakaroon po lang niya ng kaguluhan sa inyong area because of the lack of facilities. Marami naman po ang maahensya ng gobyerno na pwede po inyong lapitan. Meron tayong Social Housing Finance Corporation. Kung gusto po inyong magkaroon ng disente na, na bahay, nasa lugar na may pasilidad at mayroong proper disposal, drainage system, lumapit kayo sa NHA. Meron din. Pwede rin po kayong lumapit sa pag-ibig. Meron silang mga housing lots dyan na pinagbebenta lalo na yung mga foreclosed areas. Or kung merong meron din tayong mga legit na developer na para din sa mga small for the for the small time earner no. Marami po pwede naman yung applyan at saka partner po yan sila ng pag-ibig. I-approve kayo through pag-ibig. Eh doon kasi pag-ibig magbayad ng monthly dues ninyo, a uh, monthly payments niyo, amortization para magkaroon naman kayo ng decenteng areas na uh, tirahan at saka decenteng bahay. Yun po ang purpose po ng batas ng PD 957. Okay. So, having said that, dito na tayo sa ending. Ba, happy po si <laughs> Rolat Developers yung walang license to sell, no? Dami niyang pera, oh. Well, ano po ba? May habol po ba tayo sa kanya? Actually po, meron. Pinagbabawal po talaga yan ng batas at pwede po silang makulong. Bakit? Ang kaso po nila is estapa. Kung ginawa nila ito ng marami sila at sin pwede maging syndicated estapa. At uh, pag sinasadya nila, alam nilang hindi nila Maibigay ang mga facilities na dapat na maibigay nila yung mga, is That is called uh, syndicated estapa And it is because of the false pretenses Kasi kinikuminsihin nila yung publiko na Oo oh, magkakaroon kayo ng titulo Oo oh, magkakaroon kayo ng dad Magkakaroon ng tubig dito May drainage and everything Yung pala hindi nila maibigay Yan po yung tinatawag na false pretenses Estapa po yan mataas po ang kabilangguan yan. Aabot po yan ng mga 10 to 14 years kung syndicated is tapa, no bail pa po yan siya. So, uh, warning lang po. Hindi naman po sinasabi sa mga developer ng rollouts na pinagbabawal yung lalo ni mga land owner na tinitigil yung karapatan nyo. Lumapit po kayo sa ehensya ng gobyerno sa HLURB. Pag hindi nyo po kaya i-comply, bakit hindi po kayo lumapit sa social housing natin, finance corporation? Sila po ay naghahanap po ng mga areas na bibilhin para gawing resettlement sa ating mga informal settlers. I-open nyo doon, babayaran po kayo ng buo ng gobyerno niyan. Hindi po yan siya itatagi-tagi sa inyo. Ganun po, marami po mga situation. Or, pinakamainam po sa lahat, sumangguni po kayo sa gobyerno para naman ma-explain ninyo ang inyong dilema dahil gusto nyo ng ipagbenta ang property at kumita ng medyo malaki-laki. Tumangguni rin kayo sa abogado, mayroon tayong PAO, mayroon tayong private lawyers that would explain to you. No? Now, karamihan, ang masaklap po dito sa nangyayari is that even yung mga legitimate na mga real estate brokers, licensed real estate brokers, nag engage sila nitong crawlats, no? Ang hindi nila alam is that they can be an accessory to the crime at pwede po silang makasuhan nitong estapa na sinasabi ko. Aside from the fact na they will violate doon sa provisions ng RESALO, yung Real Estate Service Act wherein meron ding kulong provision doon, matatanggalan po sila ng lisensya. kasama na pa rin yung mga salespersons nila under them. No? Hindi ko maintindihan, license real estate brokers engage in rollouts na walang DHSUD registration and license to sell. They don't deserve to become licensed real estate. Professionals or practitioners? they should be stricken up with those license. All right. So next time again, we will talk about a different topic. Maraming salamat po.